Ako po, aminado po ako. Pasaway po ako sa mga kinakain ko. Kung ano po kinakain ko. What? Like a virgin. Ang sakit talaga. Yan. Actually, itong jacket ko po, kay Christopher. Bigla ako nilamig. Ako na muna po si Christopher. Partner! Tara! Anong ginagawa ni Laika Barista? Kasi kailangan ko maging live. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! AAI 9173, good luck sa gagamit ng microphone mamaya. Puro laway ni Tanya. Rocky, good luck. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.